Kasi nangyayari ni uling recycle na. So talagang pinag-aralan niya kan din kaya be ako recycle ang material sa gamitan. Yan ay siming yabon, eggshell. Kasi eggshell nung isipan me, bala man na sakit i-produce eh. Pero dala na nitang pami sopan mi, may kapag-produce kaming dakal mo rin. So makanya namin lang agawa rin kaya kaming parol ngayon. Importante lo uling panggayak laki pisamban o dyan kembale. Tapos patse makagayak la itapin signify na talagang Pasko. Ngayoning banong iti ngayoning pandemic. So, di ba last year, kaya kami parol kulay ang maputi. So, nirecycle kaya mo ulit, kaya man pelitan, peto nga niyang different colors. Banta, different colors, masaya, banta, eta afil na pandemic. Para ka na huling pamangawang parol, kinunban mga hindi, pagko sa pandemic, din kaya kami kaya bigay ni chapel, din member na ng aliwaliwang organisasyon. Kung baga ba lang may kabanding kasi yung opera kay pamangawang parol, kung baga ating bawat metong ating makatoka kung nanitang gawa para mapabilis ang pobag nung makanano yung improve ang pobag nung makanano yung lundong malago yung pangagawa na ni Kai ng Paruling Lorenas. Maybe o Diyos, kalitigap pa ng ceremonial lighting of Christmas tree kapeda rin parol ketiking San Matches Crossing. Baka niya ning pailaram ing sablaming kapag nasan bayang maging masaya at makabandugan hiting kapaskuan adaratang. Biyaming bendisyon mo o Diyos, ing naguning pa ang poning anak, ang poning banal Espiritu. Amen. Pasko, keba'y tananing Ginu, mi kakalukot lading tao. Magsaya tamo. Hinlukot ng iba, binyening buktong ng anak, inaos ng Emmanuel, nagkabiyak kay katamu. Pasko, Pampanga, pamangan ya pagtana, Noche Buena malapit na, abe-abe ding pamilya. Pasko na, Pasko, Pampanga, pasalamatan niyang Ginu, may kapustang pasibayo, ing pamikalugod sana yang gawang damo. Pasko, Pampanga. Pasko, magkaroling malaus kayo. Tara, abe, magkabe na. Noche Buena malapit na, abe-abe ding pamilya.